may mga kalaban na nakapasok sa ating teritoryo. Dito sila dadaan. Ikaw, Ginagawa mo. Ikaw, doon ka naman, Ginagawa sa gitna mo. ako. Pagpasok nila, doon natin sila aabangan. Tayo na, let's go Yes, na! Commander! Nakapwesto na ba ang lahat? Ikaw, Meloy, nakapwesto ka na? Wait for my signal, ha? Opo, Commander! Ikaw, Lando, ready ka na ba dyan? Opo, wala. Aba, matindi! Ngayon, matitikman nyo ang ganti ng inaapi. Commander Natoy, nandito na sila. Ano, paputukan ko na. Meloy, wait for my signal. Lando, hagisan mo ng granada. Uy, Grada! Hello! Bertoy! Magsikala tayo! Inambos tayo! Obserbahan mo kung saan nanggaling ang putok. Magtipid sa bala! Hey, sir! Panginoon, kayo na pong bahala sa amin at sa pamilya ko. Lando, palibutan mo! Commander, dihado na sila. Bertoy! Lalaban tayo! Putok mo ang baril mo! Huwag kang mawalan ng pag-asa! Lalaban tayo! Abante! Lando, mag-snipe ka! Bertoy! Dihado tayo! Muntik na akong matamaan si sniper! Lando, abante, dihado na sila! Bertoy! Lalaban tayo! Hanggang sa huling hininga! Bertoy! Bigisan mo ng granada! Natamaan na sila! Bigisan mo pa! Tumataw. Dihado na sila, abante! Bertoy! Nakaabante na mga kalaban! Ang dami nila! Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Ikaw na pong bahala sa amin. Napapalibutan na po ng mga kalaban. Dihado na tayo. Tawagan mo ang headquarter. Kailangan natin ng tulong. Tawagan mo ang headquarter. Lumaban tayo! Itinsahan natin ang perimeter! Shit! Tinamaan ako! Ang radyo! Ang radyo! Headquarter! Headquarter! Kailangan namin ng tulong. Napapaligiran na kami ng mga kalaban. Please coordinate 214 by River Maya.
Patay, Commander! May helicopter! Atras! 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 My God, I hate drugs. Atras! Boss, ang sakit! Bertoy! Buhay na tayo! Buhay na tayo! Ang sakit! Ba't minawakan? Buhay na tayo! Nandito na reinforce natin! Buhay tayo! Buhay tayo! Buhay kayo! Guys! Buhay kami!